Mga ka-disciple, alam mo ba na si Jesus mismo ay nagsabing hindi siya dumating para magdala ng kapayapaan, kundi apoy at pagkakahati? Ako po si Brother Rai at ngayong araw, pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang apoy na dala ni Kristo sa ating buhay. August 17, 2025, 20th Sunday in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 12:49-53, sinabi ni Jesus, "Pumarito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y nagliliyab na ito. Dumating ako hindi para magdala ng kapayapaan, kundi pagkakahati." Pinaliwanag niya na dahil sa kanya, ang mga tao maging sa iisang pamilya ay magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ang ilan ay pipili sa kanya, ang iba ay tatanggi. Mga ka-disciple, ang apoy na tinutukoy ni Jesus ay hindi apoy na naninira, kundi apoy na nagbibigay buhay at naglilinis. Ang apoy ng pag-ibig at katotohanan ng Diyos. Pero minsan, ang katotohanan ito ay masakit tanggapin, kaya't nagdudulot ito ng pagkakahati. Kung gusto mo talagang sumunod kay Kristo, dapat handa kang manindigan kahit may tumututok, kahit pa mula sa pamilya, kaibigan o lipunan. Dahil ang tunay na pagmamahal sa Diyos ay hindi lang panay peace, kundi minsan ay pagtindig sa tama kahit magalit ang iba. Tandaan, mas mahal ni Jesus na tayo ay sumunog sa apoy ng kanyang pagmamahal kaysa mabulok sa malamig na kasalanan. Mga ka-disciple, kung nanlalamig ka ngayon sa pananampalataya, hayaan mong muling sindihan ng Diyos ang apoy sa puso mo. At kapag nagniningas na yan, huwag mong hayaang patayin ng takot o ng opinyon ng tao. At paalala, ang apoy ni Kristo ay hindi lang para sa init, ito ay para sa pagbabago. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.